Boring ka bang panoorin? Kapalit-palit ka ba sa mga mata ng mga nanonood sa'yo? O di kaya'y nai-stress ka na ba sa pag-iisip kung anong isusunod mong content sa vlogs mo? O baka naman, kulang ka ng self-confidence? Don't worry, hindi ka nag-iisa, dadamayan kita! Kaya naman, panoorin mo na lang ang video na to dahil malay mo, magkakaroon ka na magandang idea at ito pa ang magiging dahilan para sumikat at mag-trending ang mga susunod mo pang videos. Malay mo, malay ko, malay nating lahat, Malaysia! And this is 40 content vlog ideas. Ayan. So for today's vlog, guys, 40 content vlog ideas na isi-share ko sa inyo, lalong-lalo na kung ikaw ay beginner pa sa pag-YouTube. Ayan. Ano-ano ba ang kadalasan ng mga content ideas na nagtitrending ngayon sa YT world? Ayan. So, yan ang ating pag-uusapan at isi-share ko sa inyo dahil malay mo naman, baka naman sa susunod mo na video, magtitrending ka na at sisikat ka na. Narito ang mga content ideas na talaga namang sumikat ngayon sa social world and sa YouTube na kilalang kilala na ginagawa at kino-content ng mga sikat na vloggers. Ayan. Number 1 on the list, A Day in My Life. Ayan. So, A Day in My Life, ito yung mga bagay na nangyayari sa atin buong araw na pwede nating i-content sa ating vlog. Next on the list, number 2. Morning routine. Ano bang ginagawa mo kadalasan sa umaga? So, pwede mo yang i-content sa vlog mo. Morning routine. Number 3. Night routine. Ano ba yung mga kadalasang ginagawa mo sa gabi bago ka matulog? So, pwede mo rin yung i-content sa vlog mo. Number 4. 30 facts about me. Napakadali lang nito, guys. Haharap ka lang sa camera, i-introduce mo yung sarili mo, lahat ng personality na belongs to you, na pwede mong i-share sa mga nanonood sa'yo, pwede mo yung i-content sa vlogs mo. Stephanie Bacanto Villarovia, 28, Quezon City. Ganun. Number 5. Mukbang. Ayan, walang laman. Number 5, guys, mukbang. Ito yung sikat ngayon sa mga vlogger kung saan bibili, kakain ka, kahit anong klase ng pagkain, just as long as na komportable ka, masarap yung kinakain mo. Kadalasan ito, guys, seafoods. Ayan. So, pwede mo yang i-content sa next vlog mo. Kasi, guys, lagi yung nagtitrending ngayon at gagawin ko rin yan. Number 6. Room tour! Ayan, nagawa ko na to, guys. Nag-i-enjoy ako sa ginagawa ko. Kahit maliit yung aking space ng room, pero nakapag-room tour na ako, kaya malay mo naman, pwede mo rin yung gawin sa next content vlogs mo. Number 7. What's on my phone? Ayan, ano bang meron sa phone mo na pwede mong i-share sa mga nanonood at sa mga fans mo? Number 8. Skincare products review. Ayan, ano ba yung mga kadalasang ginagamit mo sa katawan na talaga namang very effective at pwede mong i-share sa mga manunood at sa mga fans mo. Number 9. Skincare routine. Ayan, ano ba yung ginagamit mo sa skin mo araw-araw? Either it is a lotion, pamahit, pampaganda sa mukha. Ayan, pwede mo rin yung i-content sa vlog. Number 10. Unboxing.
Ayan, yung mga kadalasang ino-order mo online, pwede mo rin yang i-content sa vlog mo. Yan po ang mga uso ngayon guys, unboxing. Lalo-lalo na yung mga binili, in-order nyo sa online na pagdating, iba pala doon sa original na in-order nyo, yung iba sira, yung iba may defect. Ayan, pwede nyo yan i-unboxing. Number 11. Makeup tutorial. Ayan, sa mga mahilig dyan sa mga makeups, yung mga marunong dyan mag-makeup, pwede nyo rin yan i-content sa vlog guys. Kasi yan ang sikat ngayon, lalo na sa mga vlogger na mga makeup artist na talaga namang sumikat at nag-trending ngayon. Makeup tutorial. Ayan. Number 12. Jujuwain o tutropahin. Napakadali na lang nito guys. Mamimili lang kayo ng pictures ng gusto nyong tao na i-content at isasama nyo sa vlogs nyo. Tapos, mamimili lang kayo kung siya ba ay karapat-dapat na jujuwain or tutropahin. Kadalasan nito guys, mga artista ngayon, no? Artist edition. Yan po ang jujuwain o tutropahin. Number 13. How to video. Ang content na ito guys ay napakadali lang din, no? Mga video tutorial on how to put or make thumbnails, how to make a YouTube for new beginners, how to put the cover photo or profile picture on YouTube. Ayan. Yan po ang how to video or video tutorial. Number 14. Blindfolded makeup. Ayan. Blindfolded makeup. Ito yung kadalasan na ginagawa ng magjowa na nagko-collaborate na nagba-blindfold yung isang makeup artist and imi-makeup niya yung kanyang partner guys. Napaka-exciting nito guys, nakakatuwa at napaka-funny. Ayan. Yan po ang blindfolded makeup. Number 15. Reaction video. Ayan, ito guys, itong content na to guys, manunood ka lang ng isang video and magre-react ka kung ano yung napanood mo sa video na yon. Reaction video. Number 16. Workout routine. Ayan, ito yung mga content ng isang vlogger na mahilig sa gym, mahilig mag-workout, mahilig mag-exercise. Ayan. Kaya kung ikaw ay mahilig sa workout, pwede mo rin yang iba-vlog. Number 17. 100 layers of blank. It could be 100 layers of lipstick challenge. Ayan, napaka-exciting nito guys. Napakaganda. Nagawa ko na to, no? Nag-i-enjoy talaga ako sobra. Ayan, 100 layers of blank. Either lipstick, either eyebrows, either foundation, anything guys na 100 layers blank challenge. Ayan. Number 18. Try on haul. Ano ba itong try on haul? Itong try on haul guys, ito yung mamimili ka ng isang bagay kagaya ng makeup, mag-haul ka, pupunta ka ng store, mamimili ka doon ng mga makeup na gusto mo, either makeup, damit, pagkain, ayan. Yung mga binigay sa iyo ng ng barangay, mga sardinas, ng pandemic, ayan, try on haul yan guys. pwede i-contest sa vlogs mo. Number 19. TikTok compilation. Ayan, napakauso yan ngayon guys. Talaga naman nagtitrending yan lagi ngayon, no? Kaya ako gumagawa na rin ako ng TikTok. Ayan. Napakadali. Sasayaw ka lang, kakanta ka lang, magdadrama ka lang. Ayan na. Pwede mo rin yan i-content sa vlog mo. TikTok compilation. Number 20. Reacting to my old photos or videos. Napakadali lang ito guys. Magre-react ka lang sa mga pictures mo, sa mga old pictures and videos mo. And it's really up to you kung paano mo i-elaborate, kung nakakatawa ba siya or something na mayroong mga memories doon. So pwede mo rin yung i-content sa vlog. Number 21. Collab videos. Ito yung mga makikapag-collaborate ka sa mga sikat na vloggers o di kaya with your friends, with your families, relatives na pwede mong isama
sa pagbablog mo. Yan po ang collab videos. Number 22, try not to laugh challenge. Ito yung guys na nakakatuwa nito guys. Ito yung para siyang games, no, na try not to laugh challenge na. Kadalasan nito guys, nanonood silang ng video. Merong tubig yung bibig nila, tapos bawal tumawa. Kasi pag tumawa ka, malulugwak yung tubig sa bibig mo, talo ka. Try not to laugh challenge. Gusto ko rin yung matry, pero gusto ko may kasama kasi parang boring naman pag ako lang mag-isa, no? Para akong tanga. Number 23, travel vlogs. Ayan, kung ikaw ay mahilig sa travel, mahilig ka mag-trip, either international or local, pwede mo yang iba-vlog sa YouTube channel mo. Ayan. So, number 24, Q&A. Napaka-simple lang nito guys, no? Nagawa ko na tong challenge na to, Q&A. Ang gagawin mo lang, mag-search ka over the YouTube channel mo, magpo-post ka doon or sa Facebook kung ano ba yung gustong itanong ng mga fans or ng mga kakilala sa'yo, and sasagutin mo yan on video. Ayan, Q&A. Nagawa ko na yan guys, napaka-simple, napakadali, and talagang mag-i-enjoy kayo, promise. Number 25, prank videos. Ayan, kung ikaw ay mahilig mag-prank, kung ikaw ay mahilig mag-trip ng ibang tao, either sa pamilya mo, sa friends mo, ayan, patok na yan guys. Pero make sure lang na hindi kayo makakasakit ng physical doon sa mga pinaprank nyo. Ayan, prank videos. Ayan. So, number 26, spicy noodles challenge. Ayan, itong challenge na to guys, madali lang, no? Kadalasan bibili lang kayo ng spicy noodles, usually sa Korean store. And either ikaw lang isa, kasama mo yung pamilya mo or circle of friends. Ayan. So, magcha-challenge lang kayo guys, paunahan ng paubusan doon sa kinakain yung spicy noodles. Ayan. So, number 27. What's on my closet? Ayan, kung ikaw guys ay may maraming damit, may mga collection ka ng bags, ng accessories, ng shoes, ayan, pwede mo yan i-content sa next vlog mo. Ayan. Number 28. Clean with me. Ayan. Clean with me. Ayan. Ito yung mga content ng vlog guys, kung saan naglilinis ng bahay. Ayan. Kung maglilinis kayo ng bahay dyan, maglilinis kayo ng living area, maglilinis kayo ng windows, maglilinis kayo sa kitchen, sa banyo, sa living room, o saan yung trip maglinis guys, pwede nyo rin yung i-content sa vlogs nyo. Ayan. Clean with me. Kawawa naman kung yung walis na ito. Number 29. What's on my bag? Ayan, bag read. Ano ba yung meron sa bag mo guys? Ano ba yung laman ng bag mo na pwede mo rin i-content sa vlog mo? Ayan. Bag read or what's on my bag? Ang cute. Ayan. Ano bang laman ng bag ko? Wallet na walang pera. Number 30. Get ready with me. Ito yung mga kadalasan na ginagawa ng mga vloggers guys, kung saan may pinupuntahan sila, either pupunta sila sa store, mamimili sila doon, or di kaya may pupuntahan silang isang tao na iso-surprise nila. Ayan. So, yan po ang Get Ready With Me. Number 31. 24 hours mag-jowa challenge. Applicable lang to guys. So, sa mga taong may mga jowa ha. Kaya kung ikaw walang jowa guys, maghanap ka muna. Ano ba yung kadalasan na ginagawa na mag-jowa sa loob ng 24 hours? Ayan. Ito po ay 24 hours mag-jowa challenge. Gagawin ko nga rin to, no? Pero, saka na siguro pag nandito na siya. As of the moment, wala pa kasi siya dito eh. Malayo kami sa isa't isa. So, hindi ko to magagawang challenge na to. Pero, nasa bucket list ko na yan. Number 32. What's on my fridge? Ano ba yung kadalasan at meron sa loob ng refrigerator nyo? Ayan. So, wala na talagang patawad ngayon ang whitey word, no? Talagang pati refrigerator mo, hahalongkatin kung anong laman ng refrigerator mo, best. Kaya naman, kung maraming laman yung refrigerator mo dyan, ako kasi wala akong refrigerator eh. Wala akong what's on my fridge. Kung ikaw ay meron dyan, i-content mo na yan, best. Number thing
any color of food for 24 hours challenge. Ay, ito yung mga mamimili ka ng isang kulay ng pagkain. Halimbawa, kulay blue. Ano ba yung mga pagkain ng kulay blue? Kakainin mo yan sa loob ng 24 hours. Wala kang ibang kakainin na ibang kulay, kundi kulay blue. Either kung anong gusto mong kulay na mapili, yun ang hahanapin mo at kakainin mo 24 hours. Ayan. So, number 34. Can't Say No Challenge. Itong challenge ito guys, nakakatawa to, no? Patok ko ito ngayon. Kumbaga, para itong isang game. Ito ay isang game na kung anong sasabihin sa'yo, ikaw yung taya, kung ano yung iutos, ipapagawa sa'yo, hindi ka pwedeng umangal. Ayan. So, kailangan mo talagang sundin. Can't Say No Challenge. Na patalunin ka, kung gusto nilang paiyakin ka, kung gusto nilang pakainin ka kahit ano, wala kang magagawa kundi ititake mo yung challenge na yon, or else magkakaroon ka ng consequence na gagawin or parusa para sa iyo. Ayan. Can't Say No Challenge. Maganda to guys gawin, no, kasama yung mga friends mo, circle of friends, at kaya yung family mo. Can't Say No Challenge. Nakaka-enjoy to guys, promise. Sana magawa ko to guys one day. Number 35, Chubby Bunny Challenge. Itong challenge na to guys, napakadali lang, no? Kailangan mo lang talaga ng isang group, family or friends. Ayan, kakain kayo bawat isa ng marshmallow. Isusubo nyo yan, hindi nyo lulunukin, kundi dapat magstay lang sa bibig nyo. Ayan, so dapat ang ganun. Ayan, kung sino yung hindi na makapag-stay, kung sino yung matatalo, ay siya yung tataya. Ayan. Yan ang Chubby Bunny Challenge. Number 36, cooking vlogs. Ayan, kung ikaw ay mahilig sa cooking, ayan, pwede mo siyang i-content, cooking tutorial, o di kaya cooking tips, cooking ideas, steps on how to cook this kind of food. Ayan, so pwede mo rin yung i-content sa vlog mo. Ayan. Number 37, eyebrow tutorial. Ayan, kung ikaw ay marunong magkilay dyan at ikaw ay certified makeup artist or kahit hindi ka makeup artist para pero marunong ka magkilay, nagawa ko na to guys, no? Ayan, pwede mo yung i-content sa vlog mo guys. Ayan. Number 38, what can buy. Ayan, mamimili ka lang kung magkanong pera ang gagastusin mo. Halimbawa 500, 1K or 100. Punta ka ng store, punta ka ng grocery, punta ka ng market, kung ano ba yung mabibili sa 1,000 pesos mo. Yan ang what can buy challenge. Number 39, pabubuhan challenge. Ayan, kailangan required nito guys yung circle of friends or family also. Mamimili kayo ng category. Ayan, example, animals, magbigay ng pangalan ng isang hayop. Ayan. Kung sino yung hindi makapagbigay sa loob ng time na binibigay, siya yung talo. Ayan. So, mayroon din siyang parusa or consequences na kailangan niyang gawin para doon sa pabubuhan challenge. Ayan. Nakaka-enjoy guys. Gusto ko itong gawin. Ayan. Sana magawa ko din ito, no? Pabubuhan challenge. Tapos yung parusa guys, maglalagay ng uling dito. Nakakatuwa. And the last but not the least, number 40, house tour. Ayan, kamali pa ko, no. Number 40 guys, house tour. Ayan, kung ikaw ay may bahay dyan, kung saan ka nakatira, ayan, pwede mo yung i-content sa vlog mo, mag-house tour ka. Ito yung aking living room, ito yung aming dear kitchen, ito yung aming comfort rooms, ay dito ako natutulog, ayan, dito ako nanonood ng TV. So, ayan guys, pwede mo yung i-content sa vlog mo. Alright guys, so that's it for today's vlog. Sana meron kayong natutunan or naka-pick up kayo ng something idea from me na makatutulong naman para sa channel mo on the future. Malay mo guys, isa sa mga sinabi ko na pwede mong i-content sa vlogs mo, sisikat at mag-trending ka doon. Ayan, sana all. Kasi guys, kadalasan doon sa mga content ideas na sinasabi ko, hindi ko pa talaga nagawa yan lahat. And gustong-gusto ko rin yan gawin. Ayan, nasa bucket list ko na yan lahat, kaya abangan nyo rin yan
sa mga susunod ko pang mga vlogs. And gusto ko rin magpasalamat sa mga taong patuloy na sumusuporta and nanonood ng aking mga vlogs. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. And sa lahat din ng mga tumutulong sa akin ngayon, alam nyo na kung sino kayo. Di ko na kayo isa-isahin. Maraming salamat at na-appreciate ko talaga lahat ng mga pagod, efforts at tulong nyo para sa akin. And kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel guys, huwag mong kalimutang i-like, share, and subscribe at itap mo na rin ang notification bell button para updated ka lagi sa akin pang mga YouTube videos on the future. Ayan. So much sa lahat ng mga nanonood at talaga namang nagsuporta sa akin. Maraming salamat. I love you all. God bless everyone. See you soon on my next vlog. Bye-bye.